not a professional, I'm not an expert, hindi ako magaling dito. Kung gusto mong gamitin to, try it in your wrist, dito, in your palm, or dito, or sa leeg mo. If merong allergy or mga negative reactions sa skin mo, vlog, and if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. And yes, 1K subscribers na tayo, guys, and yes, I'm so happy kasi naka 1K subscribers na ako before mag 1 year, guys. So yun, I'm so happy, and yes, I'm planning to give giveaways, but then parang urong-sulong ako, guys, kasi lockdown. Lockdown pa rin, meron pa rin COVID-19, so baka hindi ko maibigay sa inyo agad-agad, diba? So siguro if ever okay na ang lahat, doon na ako magpapag-giveaways, guys, para diretso na yung pagbigay ko sa inyo yung mga giveaways ko. So, let's proceed sa ating purpose na vlog na to, guys, sa content na to. So, as you see the title below, yes, a DIY face mask, at dalawa lang yung ingredients na to, guys, para makuha yung gusto mong look, or like brighter, younger, glowy, yung brighter na skin, guys, sa face mo. Disclaimer, I'm not a professional, I'm not an expert, hindi ako magaling dito. Kung gusto mong gamitin to, try it in your wrist, dito, in your palm, or dito, or sa leeg mo. If merong allergy or mga negative reactions sa skin mo, wag mo nang gamitin kasi baka allergy ka dito sa kamatis or tomato. Yes, kasi baka yung iba meron kasing hindi sila oyon, or parang hindi ooyon yung tomato dito sa skin mo, or yung skin mo hindi ooyon sa tomato. So, ipapakita ko na sa inyo, guys. So, dalawa lang to, which is the sugar at itong tomato, guys. First, guys, is itong tomato, guys. Yes. So, ano yung makukuha natin dito sa tomato na to? So, first is, nakaka-reduce siya ng oiliness sa face mo. If oily ka, yes. So, next naman is nakaka-brighter siya. Nakakakuha siya ng blackheads and whiteheads, guys. Tapos, yung mga blemishes, nakakakuha rin siya. At nakaka-help din siya for tighten your pores. At nakakawala siya ng open pores, guys. Yes. We all know, guys, na yung tomato is enriched in vitamin C. Then, next, guys, is ito. The sugar is nakaka-exfoliate siya. Yes. So, ito yung nag-exfoliate sa skin mo kung gagamit ka ng tomato at saka nito. So, here, ipapakita ko na sa inyo. Ayan. So, kung paano gagamitin siya. Ayan. So, meron akong sugar. Ito. Tapos, meron akong tomato. Sinishake. Ganon. So, if you have a blender, much better. Para ma-blend siya ng lahat-lahat talaga. Ma-blend siya ng lubusan, or ma-blend siya lahat. Yes. So, sa akin is yung kutsara lang. Ayan. At nilagyan ko siya ng water para madali siyang mag-blend. Ayan. Okay. Ayan siya. Sugar. Ayan. So, depende kung marami ang ilalagay mo or hindi. Ihalo lang natin ng maayos, guys. Okay, ayan. Okay. If done na, if tapos mo nang na-shake lahat at na-mix lahat ito, so, ilalagay natin siya sa ating face lock. Ito siya. Okay.
Oh my gosh, it really cool. Oh my gosh, ang lamig sa feeling. Okay. So, ang pag-apply nito guys is dahan-dahan mo lang ilalagay. Hindi yung rough, ganito lang. Ayan. Para hindi masisira or magiging, ano ba tawag dun, yung face mo. Kasi sensitive yung face natin. Yes. So, dahan-dahan lang. Okay. Ito siya. Uy, ang tamis! Nalasahan ko na yung sugar. Yung asukal, besh. Yan. Okay. It gives a cooling effect, guys. Itong tomato at sugar. Ayan. Okay. And don't forget yung egg. Okay? Okay. Okay. If everything's okay, i-massage lang natin ng konti yung face natin. As you can see, ayan. Okay? Parang nag-brighter na agad yung effect niya kahit isang beses mo lang siyang ginamit. Okay? Okay? Ayan. Okay guys, I'm done massaging my face. Ayan. So, maghihintay lang tayo ng 10 to 15 minutes, guys. 4:25 na. Ayan. 4:25. Ayan, maghihintay lang tayo. Ang tagal ng 15 minutes. Nasa 3 minutes pa lang siguro ako. Ayan. Nagka-pimples ako, besh. Okay. Ayan. Dark spots. Ayan. Super lagkit na besh. Ayan. Kahit ina-apply mo pa lang, guys, nakikita mo talaga yung effect niya. Ayan. Ayan. Super sticky. Parang naglalagay ako ng itlog. Egg white. Super lagkit. Ayan, ang sticky. 4:38. Okay. Malapit na. Nasa ilang minutes na tayo? 4:38. 40. Kasi 4:25 tayo. 4:25, 30, 35, 40. Ayan. 2 minutes more. Yes. I'm so excited para ma-rinse off na to. Oh my gosh. Sobrang lagkit na, besh. Ayan. Rinse off na ako. Okay. Ayan. Back to walang lip tint. So, ito na siya, guys. Ayan. So, ito yung effect niya for the tomato and the sugar. The DIY face mask. Ayan. Super smooth. Yung blackheads, yung parang bumps dito sa ilong ko is parang natatanggal siya. Ayan. Wala na akong makapa, guys. Super smooth lang dito. Ayan. Yung dito ko, ayan, wala rin. Ayan. Super smooth. Blackheads, whiteheads, no more. Ayan. So, ito siya. Ayan. Nagiging lighten yung ayan, dark spots ko dito. Ayan. Okay. So, sa first use pa lang sa DIY na tomato and sugar face mask, guys. Super nice. Ayan. Okay. So, yan ang DIY face mask natin, guys. Tomato and sugar, red water. So, if you want to use this one twice or once a week lang, kasi yung pag-i-exfoliate is you have to do it once or twice lang, guys. Baka pwede ngang once in a month, twice in a month, guys. Kasi magiging manipis yung skin mo if araw-arawin mo yung pag-exfoliate mo sa skin mo. Yes. So, that's it for today and thank you for watching, guys. I hope you like it and don't forget to click the bell button beside it if nakasubscribe ka na at give me a thumbs up
Yes, and don't forget to comment if you have any suggestions, guys. So thank you for watching.